Okay guys, today we are going to visit Santa Elena Farm. Ayan, papasok na po tayo ng Santa Elena Golf and Country Estate. Ayan. So, ito yung karamihang pinupuntahan. O yung laging pinupuntahan po ng mga tour. So, ito po yung mga different activities na ginagawa ng mga bata dito. Okay. Ito na po yung gate ng Santa Elena Farm. Rabbit feeding. Here you go to the rabbit. And here naman po ang duck feeding. So mga domesticated animals po ang ating makikita rito, like here mga pigeon, racing pigeons. Over here, mga rabbits. And turkey. So ito po yung mga makikita dito sa Santa Elena Farm in Cabuyao, Laguna. Ayan, mga ducks or itik. Ayan. Ito po yung pinaka breeding area ng mga itik dito or goose. Ayan. Napakaraming itik. And here naman ang pot belly pig. So ito pa mas ano siya, may pagka-similar po siya sa ating local baboy ramo, but mas malaki po siya compare po dun sa ating mga baboy ramo. Ayan, marami po siyang mga anak. Five or 6 new babies. Ayan, okay. So ayan po yung makikita po natin dito sa Santa Elena Farm. Ang pwedeng pakainin ng mga bisita po dito sa Santa Elena Farm. Here naman ang fish feeding area. Dito po. Ayan. Fish feeding area. Ayan. So ang lahat po ng pumupunta rito ay bumibili ng 10 pesos na pagkain ng mga isda. 10 pesos lang po. Ito po yung bilihan ng pagkain ng mga rabbit, fish, ducks. Ayan. Ito naman po ang boating area. Ayan. Pwede po sila sumakay dyan. Ito naman po ang Turtle Island. Ayan. Carabao riding. Carabao ride. So ayan, iikot po siya from here. Ito po ang pila. Didiretso po yan, iikot po yan ng farm.
And this one naman, here, ang ating zipline for the kids. So usually kasi, di po ba, ang mga activity area like this ay for grown-ups or sa mga adult. So this, one of the activity here is zipline for the kids. Ayan. Nakita niyo yung haba ng pila. Exclusive po yan para sa mga bata. Ayan. There. Ayan po. So yan, ang zipline po ay hindi lang para sa mga binata or sa mga lalaki. Ito po yung zipline para sa mga batang maliliit. A 3-year-old girl na magsisipline. Ayan, narinig nyo, sabi ng parent niya, ng mami niya, good job! And there's the 7-year-old girl. Punta naman po tayo dito sa horseback riding. So medyo marami pong tao ngayon. Season po ng tour. Ayan, nakabalik na po yung Carabao cart, yung car. Pagka hindi pa, uminom na muna kami. So dito po tayo. Ayan, horseback riding. Ayan. Only for kids. Hold on tight. Oh. He will hold. No, I'll take a picture of you first. You hold on tight. Okay. Timothy. Timothy. Go nga, go. So ayan po, ang pila. Ayan. Ayan. Ayan naman po yung susunod. And ayan po nakapila ang mga horse natin. Ito. Ayan na po yung isa. Tumarating na. Ayan. Ayun na, smile. Stop. Smile, baby. Alright, go. Ito pa po ang isang activity ng mga bata rito. Ayan. Ayan. So, aakyat po. And then, bababa po siya rito. Relay. Then, pagbaba po niya dyan. Ate, picture lang. Ito po yung next part ng relay natin. Ayan. So half day po ang activity po dito sa loob ng Santa Elena Farm. Ayan. So see you next time.
See you next time guys. Thank you very much para sa susunod na ating vlog. Para sa susunod na lugar na ating pupuntahan. Thank you. Bye bye.